Yeah, bitch you don't miss. Lahat kami go-gera, sa sagpo walang bluff, to sanay kami sa gera. Blues lang, magpatropa mo na pera, lahat na nilamig, sa sapat namin nagbera. Miss, lahat kami go-gera. Excited po pala ako. Ayun na po guys, ang sinasabi kong post po dito sa Bayawas. Tara! Woo! Wow! Neko! Ganda! Wow! So, sa wakas guys, narating na po namin ang Bayawas Stone Post dito po sa Aguilar, Pangasinan. Diyan po kayo sa akin at malilibig po tayo dito. Dito sa taas, tara! Okay! Hello everyone! Welcome sa aking YouTube channel! Ito na po yun! Ito na po yun talaga! Napakaganda po ng post! Bayawas Stone Post po! Ako po nagbigay ng pangalan! At yun po yung mga kasama ko! Nag-enjoy po silang halilig ko! Hindi lang po yan! Mayroon pa po doon sa taas! Tara guys! Samahan nyo ako dito! Hanapin ninyo dito kung alam ninyo! Ako lang po dito ang nakakaalam! So, huwag na kayong mag-isip kung gusto nyo pumunta dito. I-subscribe nyo muna ako guys. Tara, hindi po tayo dito sa Bayawas Stone Post. Hello! Andito kami ngayon sa Bayawas Stone Post, Aguilar, Pangasinan. Wow! Ito na po yung sinasabi ko sa inyo na sekretong post po dito. Wala, malaking katawan ha! Oo! Good, tara na guys! Ang saya po dito, ang ganda ng post. Malino yung tubig. Diba? Ano sabi mo? Wala! Wala daw. Wala! Ito naman isang fascinating view. Isang napakagandang post. Itinatawag post po ng Aguilar. So yung mga katagong pumunta dito, huwag niyo po kalimutan i-like at i-subscribe. Walang babae! Kami lang nandito guys, kami lang nandito. Wow, ang saya-saya dito guys. Oh, shout out na, hoy, Christopher! Christopher, may nasa. Love! Maligo tayo! Hello everyone! Again, siyempre po, hindi ko po makakalimutan na bumalik po dito kasi nga, ito po yung paborito kong pasyalan. Kung ako po ay na-stress, pupunta po ako dito. Hindi nyo alam kung saan ito, no? So ito guys, para nakalaman ng lahat, ako lang po ang nakakapunta dito. Siyempre ako pong may alam. Ito po ay nasa parte ng bayan ng Aguilar, Pangasinan. At siyempre po, ito po ay isang napakagandang post, nakatagong post po dito. Siyempre po, medyo may kalayuan at tingnan niyo po guys, napakaganda po ng post. Wala po akong masabi. So
sobra pong ganda, napakalamig, napakalinaw at sobra pong mag-enjoy po kayo dito. Habang nandito po kayo, alam ko, sobra po kayong mag-enjoy, makakalimutan nyo lahat ng mga problema sa buhay pag nandito po kayo at maligo dito sa Bayawas, Estorcos, Aguilar, Pangasinan. So guys, huwag niyo po kalimutan i-like, share at subscribe. Please lang po. Alam nyo guys, pag ganito na alam niyo po, stress mo tayo, kailangan natin mag-relax. So, inahanap po natin yung mga ganito, yung nagpaprelax sa atin. Hanapin niyo po ang Bayawas, Estorcos. Ang ganda po dito, wala pa akong masabi. So, ayan po guys, kung gusto mo magpa-reserve, magpa-reserve ano? Okay, ako po, alam ko na po ang lugar. Kabisado ko po na po, palagi na po akong pupunta dito at yung gusto pong pumunta, huwag niyo po akong kalimutan, i-comment po. I-comment down below kung ano po yung gusto mong sabihin sa akin at sasamahan ko po kayo dito po sa kinaroroonan ng Bayawas, Estorcos. Okay? So, huwag niyo po kalimutan, like, share, and subscribe. Siyempre, sa mga subscribers ko po, huwag niyo po akong kalimutan, i-follow niyo ako palagi at marami pa kayong makikita na kakaibang falls, hindi lang po dito sa Aguilar, Pangasinan at marami pa akong travels na pupuntahan, abangan niyo po guys. Maraming salamat po. Enjoy po tayo guys. Ang lamig ng tubig. Sakak yan! Sakak ng sakit! Pumunta po kayo dito sa Bayawas, Estorcos. Okay guys, here's my vlog. Bye-bye. Oh, hoy. Guys, may umiihi dito sa post. Huwag kang bastos. Yan. Picture Video pala to, sorry.